So for the last part of our word problems for ideal gases, number 9, ano yan tayo, number 9. A 1 cubic meter rigid tank has propane at 100 kilopascals, 300 Kelvin, and connected by a valve to another tank of 0.5 cubic meters. Propane din ang laman at 250 kilopascals, 400 Kelvin. The valve is opened and the two tanks come to a uniform state at 325 Kelvin. What is the final pressure? So dito drawing natin kung anong nangyayari para hindi tayo malito. So may isang tank daw. Ito yung big tank na 1 cubic meter, volume niya is equal to 1 cubic meter. Pressure sa loob is 100 kilopascal. Temperature is 300 Kelvin. Tapos, huwag mo natin pansinin tong connected. Tapos, may isa pang tangke, mas maliit ng konti, na ang volume is equal to 0.5 cubic meters. Pressure is at 250 kilopascals. So, mas mataas ang pressure. Temperature is equal to 400 Kelvin. Ngayon, connected daw sila. Kunyari, parang may connection sila na ganyan. Tapos, kapag, kumbaga, binuksan mo yung valve, dito, may valve dyan. Kapag binuksan mo, is magpa-flow yung hangin, yung propane. So, pwede nating i-assume na since mas mataas ang pressure dito, mag-flow ang propane papunta dito. Kasi mas mataas ang pressure. Tapos, nung binuksan daw, ang naging pressure is equal to ang naging temperature. Ang naging temperature is equal to 325 Kelvin. So, hinahanap is find pressure final. So, formulas na magagamit natin ay malamang sa malamang PV is equal to MRT ulit kasi ayan, makita PVT, R propane, makikita natin ang R ng propane. Tapos ngayon, anong sunod na gagawin? Paano natin to itatakel? Kung makikita natin, may tatlong system kung tutuusin. Yung initial or state 1, magkahiwalay pa tong system na to. Bale, ito, tabi nating itong system 1, itong system 2. Bale, merong P1V1 is equal to M1R T1. Tapos, merong P2V2 is equal to M2R T2. Kasi magkahiwalay pa siya. Tapos, nung final state, or yung state 2, nung pinagsama tong dalawa, magiging isang system na lang siya as a whole kasi parang pinagkabit siya. Magiging P3 or F na
PF, VF is equal to MF, R, TF. Ayan. Kailangan nating, since ang hinahanap is final pressure, kailangan nating ma-relate ito as 1, tapos saka natin ipapasok dito. Ngayon, kung check natin yung una sa system 1, meron tayong P, meron tayong V, R at T. So, kung susubukan natin kunin ng M1, solution. Kung susubukan natin kunin ng M1, M1 is equal to P1 V1 over R T1. Tapos, kapag sinubukan din nating kunin mamaya ang M2, kapag pinag-add natin yun, M2 plus M1 ay magiging yung MF. Kasi wala namang lumabas na gas, wala lumabas na propane. So, magiging MF. So, ito yung magli-link dun sa dalawang state natin sa initial at final. So, kunin muna natin ang M1. P1 natin is 100,000 Newton over meter squared times volume na 1 cubic meter all over equal to all over ang R ng propane is 188.56 joule per kilogram mass Kelvin. So, 188.56 joule per kilogram mass Kelvin times T na 300 Kelvin. Ayun, paulit-ulit naman na yung pagka-cancel natin. Kaya huwag natin, sige, cancel pa rin natin. Kelvin, Kelvin, mass, mass. Na magiging equal to, baba natin to ng onte. Wala. Yan. Newton. Yan. Baba lang natin ng onte. Ito ay magiging 100,000 Newton meter all over 5,6,568 joule per kilogram mass. Cancel to. Is equal to, ang M1 natin ay 100,000 over 56568 1.76783,906 kilogram mass. Ayan. Store natin to sa A ng calcu natin. Next, kunin natin ang M2, which is M2 is equal to P2 V2 over RT2 na equal sa pressure is 250,000 naman dito, Newton over meter squared times, kung maliit kaya to, times 0.5 cubic meters over R natin 188.56 joule per kilogram mass Kelvin. Ang temperature natin ay 400 Kelvin. Tama, 400 Kelvin. 300 Kelvin. Now, equals, ito ay magiging 125,000 kasi kalahati niya. Cancel, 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 cancel. 125,000 Newton meter
all over 75,424 sakto joule per kilogram mass is equal to 125,000 divided by 75 ay 1.657297412 kilogram mass. Store natin to naman sa B. Yan. So, makukuha na natin na MF is equal to M1 plus M2 is equal to A plus B. Since nakastore na sa calcu, A plus B is equal to 3.425081318 kilogram mass. Ngayon, ano nang magagawa nitong MF na to? So, kung ang kinukuha natin ay PF is magiging is equal to MF RTF over VF. Ngayon, MF natin, ito. Ang R natin is 188 pa rin. Ang TF natin ay itong 325 Kelvin andito. Tapos, ang VF natin is, since pinagsama natin 1 plus 0.5, 1.5 cubic meters. So, yun. Ibaba ko lang ito. Para dito tayo mag-solve. So, M natin is, store natin to sa C pala. Store sa C. C times kilogram mass times R na 188.56 joule per kilogram mass, Kelvin, temperature na 325 Kelvin, all over VF na 1.5 cubic meter. So, bale, maka-cancel to. Tapos, diretso na natin since 1.5 lang naman yung nasa ilalim. Bale, C times 188.56 times 325 all over 1.5 ay 139,930.5556. Ito ay Newton meter dahil sa joule over meter cube. Bale, maka-cancel. Square na lang. Bale, final answer natin is PF is equal to 139,930.5556 pascals, or is equal to 139.9305556 kilo pascals. Yun ang ating final answer. Last question. So, last problem natin, a cylindrical gas tank 1 meter long inside diameter of 20 cm. Cylindrical gas tank, kunya cylinder yan ang gas tank. Evacuated and then filled with carbon dioxide gas 20 degrees Celsius. To what pressure should it be charged if there should be 1.2 kilogram mass of carbon dioxide? So, first, given natin. Yung cylindrical gas tank daw ay 1 meter long, at yung inside diameter niya ay
20 cm. 20 cm. Tapos, nung una, state 1 is evacuated. Ibig sabihin, walang laman. Tapos, walang laman. State 2, nilagyan ng CO2 gas. So, alamin na agad natin ang R ng CO2. Ang R ng CO2 is equal to 188.92 joule per kilogram mass Kelvin. Kilogram mass. Tapos, temperature is equal to at 20 degrees Celsius plus 273.15 ay 293.15 Kelvin. Tapos, ang mass daw ay 1.2 kilogram mass. Ang pinapahanap sa atin ay pressure. Tapos, formulang gagamitin natin dito ay yun ulit. Halos ito lang ginamit natin sa buong PV is equal to M RT. So, solution. Paano natin solve? Itong state 1 na to, wala na tong, hindi natin magagamit. Kasi wala naman, ito na yun eh. May P, hinahanap yung P. V, ito yung V. M, R, T. Ito na din yun. Kaya parang substitution na lang. Substitute na lang natin na P is equal to MRT all over V. So, M is equal to 1.2 kilogram mass times R na 188.92 joule per kilogram mass Kelvin times temperature na 293.15 Kelvin all over volume. Cylinder to. So, ang volume nito ay area ng circle times yung length. So, length is 1 meter. Area ng circle ay pi r squared. Pi. Ang diameter niya is 20 cm. So, ang radius ay 0.10 meters or 10 cm squared. Ayan. Therefore, P is equal to, itong nasa taas ay magiging 1.2 times 188.92 times 293.15 is equal to 66,458.2776. Anong unit? Kilogram mass ay cancel. Bali joule. Tama, joule. Over. Ang sa baba ay pi 0.10 squared. Store pala muna natin to sa A. Tapos, ang sa baba ay pi times 0.10 squared. Nalalabas ay 1 over 100 pi. Store na lang din natin to sa B para hindi natin problemahin kung ano yung mahaba para ito sakto. Ito ay cubic meters kasi meter square times meter. Cubic meters. Bale, ganun ulit. A all over B is equal to 2 million.
2,115,432.678. Ito since magiging Newton meter, magka-cancel. Newton over meter squared magiging Pascal. Therefore, P natin is equal to 2,115,432.678 Pascal, or natin 2,115.432,678 kilo Pascal. Ayan ang final answer sa final problem.